For sure, matutuwa rin yung mga manonood. Yung question ko for Enrique, talagang na-miss ka ng mga fans mo, di ba? Parang why you choose yung comeback movie mo is comedy and how, kumbaga, challenging. Kasi parang hindi naman namin matandaan na gumawa ka ng ganitong klaseng comedy before, di ba? How challenging yung role mo dito and why you choose to have yung comeback mo na comedy ang gagawin? Challenging kasi well, dalawa din yung characters na pinoportray ko dito, si Carpio at si Big Bird. Yun lang naman. Tapos siguro yung challenging part was I've been out for a couple years, tapos coming back. Yun lang yung challenging for me kasi syempre parang, di ba, pag dire-diretso, okay lang. So yun lang yung challenging part is getting back, getting the feel of it, and then portraying two characters. And sana nakakatawa, di ba? Inisip mo sana nakakatawa lang ng konti. So, yun lang. Pero accepting the film, I've always wanted to do comedies kasi ako, big fan ako ng comedy. Kami, Papa growing up, we always watch comedy. Yun ang distress ko watching comedy films. So parang pag itong hilig ko, hindi ako gumawa ng ganito. So, ginawa namin. But do you understand that it's hard to do comedy? Oh yeah, harder. Sabi nga nila, mas mahirap magpatoke so magpaiyak. Exactly. Oh. So, yeah, it's hard, but it's also soft. Joke lang. Joke lang. Then. But it made it easy because of the cast and the situation. Diba? So, yeah. Yun. Hard and also soft. Before my second question, para kay Naninibago kay Enrique talaga. Tanong ko lang, kasi parang napansin ko doon sa trailer, merong parang comment si Liza doon na nakalagay, "Hello Big Bird." Di ba? Parang Nakita mo yun? Nakita nyo. Yeah, nakita ko. Galing mo naman. Paano naging situation kung paano niya sinabi sa'yo yun, ano yung sa text ba? Or Napanood niya? Nakita, nasa trailer, nakita sa harapan. Hindi, napanood niya ni Liza. And siyempre nag-usap kami kasi, gumawa din ako ng promo for her movie Lisa Frankenstein, which sana guys mapanood nyo din, yung Lisa Frankenstein. So, ako naman sabi ko, tulungan mo ako kahit isang statement dun sa trailer. So, yun. Ano sagot mo, "Hello Big Bird"? Ano sinagot mo that time? Hello, Big Bird? Ano yung sinabi niya? Yun sinabi niya. Hindi, yun ang sinabi, "Hello Big Bird." Sabi ko, okay yan, pwede na rin. Lagyan na natin yung trailer. Matatawa si MJ. Bahala kayo dyan. Yeah. Simple, sabi ko simple lang, kahit one-liner lang. Okay, "Hello Big Bird", okay na yun. Okay. Thank you. Ang tinutumbo kasi ni Alan kung sumagot ka ba daw doon sa Hello Big Bird. Yeah. Yeah, hello din. Okay. Thank you. Yung